guys! Welcome back to my channel. So if you're new here, my name is Gressel and today I'm going to do a Facetory haul. So first time ko guys mag-order sa Facetory, I'm gonna insert a clip kung ano yung una kong nabili. I got my fridge! It's a mini fridge from Facetory. Hindi ko pa siya binubuksan kasi I think itong clips na to isasama natin sa haul for Facetory. But anyway, this is the first one that I got and I think yung iba nandun pa sa my office. So let's unbox this. Meron siyang mga styrofoam sa gilid. So, ito na lang gagawin natin. Since may handle dito yung fridge, inano ko na, binutas ko na lang. Ayan na guys. Ang cute niya. Ang cute ng color niya. It looks like parang peachy. Pag inopen nyo inside, ito yung makikita nyo. Meron ditong cord. And yung, I think ito yun yung lalagyanan sa gilid. Meron siyang kasamang car charger. I'm not sure kung pinakita ko sa clip yon kasi it's been a while since nung film ko yung unboxing ko ng fridge. Pero anyways, it comes with a car charger. Tapos yung plug dito sa bahay. And then pwede siyang warm, pwede siyang cold, which is really nice. Tapos ang cute-cute ng kulay niya. So, anyways, ito yung box ng Facetory. I guess, kailangan natin tong hiwain. Ito lang namin, guys, ni Jap dito sa bahay. Kaya pinilit ko talaga na may unbox ko na to at magawa ng video. Kasi gusto ko na siyang gamitin at mailagay dun sa fridge ko. So, ito siya kapag binuksan. Yan. Nakalagay dito, just keep glowing. Tapos, ito yung mga face mask. So, dito sa box na to is, ang kinuha kong box, guys, is yung moisture. Yung Hello Moisture na box. Tapos, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na face mask. Meron pa akong mga extra other than yung set nila. So, I'm not sure if this is it. Meron pa akong isa ditong parang ziplock na bag. So, anyways, yung first kong kinuha is tong Be Bright, Be You. Ayan. Ang cute niya. Ang cute ng packaging. Parang ayoko tuloy siyang gamitin. Tapos, itong Cocktail Velvet Petite Mask. Yan. And then, the next is Dr. Glow Derm. Ayan. And then, Vitalizing Mask Pack. And then, ito is Gold Propolis Injection Mask. Yan yung itsura niya. Parang very fancy yung mga packaging nila. Kaya nagustuhan ko din kasi I know they're high quality. Tapos itong ano ba to? Ampule Synergy. And then I'm not sure kung paano masasabihin yan. So, lahat ng kinuha ko guys, like I said, is yung mga pang-hydrate and pang-glow-glow talaga. Lalo na yung mga pang-paputi ng mga dark scars. Kaya yung parang lemon na face mask is for that purpose. So, let's move on. Tabi na natin yan. Excited ako guys kasi gusto ko na siyang magamit.
Tapos, sunod kong kinuha sa Facetory is bunny hairband. Ang cute niya. Nakita ko to dun sa ano. So, parang ganyan siya, guys. Tapos, I guess, parang igaganyan nyo. Hindi ko inayos yung hair ko. Pero, ayan. Anyways, parang ganyan yung ano niya, yung parang concept niya na ilalagay nyo dyan sa ano, tas iti-twist nyo. Pag-aaralan ko pa, guys, kasi nakakulit yung hair ko ngayon. So, hindi natin siya malagay ng tama. Diba, guys? Ang cute-cute niya. Ang ano na to, siguro mag-i-insert ako ng picture somewhere kung ano talaga dapat yung itsura niya. Pero dapat pa ganyan yan eh. Yung parang bunny ears. Tapos, meron siyang wire. And then, kapag magpe-face mask kayo or whatnot, maggagawa kayo ng mga skincare nyo, maalis yung parang ano yung hair nyo sa face. Naka-alis. So, ang sunod natin is itong ziplock na nasa Facetory din. Parang ayoko nang itapon yung mga packaging nila kasi ang cute. So, ayan yung sunod kong nakuha. Tapos, para siyang ziplock and then pupunitin yung ganyan. Ito yung una dito sa ziplock na to, glowing face mask, marigold mask. Meron siyang honey, celery for glowing and revitalizing. Ayan. Microfiber sheet with serum. It's collagen melting chew mask. Yung itsura niya. Tapos ito, guys, oh my god, na-intriga ako dito kasi ang cute niya, oh, tinan nyo. Parang may mga floral detail na gold. Tapos meron daw siyang aloe vera. Aloe mud. Ayan, oh, nakalagay dito. So, ang cute niya. And then, next is itong lifting. Meron siya, I guess, yung first part is essence pad. So, i-ano nyo muna sa face nyo, ipapahid nyo. And then, the second part. Tapos, ang next is itong RNA whitening. Dahil nga madami akong scars, gusto ko siyang ma-brighten up. And then, vitamin essence mask. Lalo na kapag may lemon, guys, kasi known yung lemon sa pagbabrighten ng mga scars. Tapos, last one is Moon Velvet. So, ayun guys, ayun yung lahat yung nakuha ko sa Facetory. I have another face mask na nakuha sa Amazon. This is from Mediheal. I heard a lot of great things about this brand, kaya na-decidean ko na kumuha din sa kanila. Ito yung IPI light mask. So, dito daw, sabi nila, nakita na daw nila yung difference within a few days. And of course, you have to use it constantly. Lalo na kapag yung cold, guys, ilalagay nyo sa fridge. Hindi nyo naman kailangan ng skincare fridge para sa mga face mask nyo. Chinus ko lang talaga na meron akong mga face mask na mailalagay doon. Since I heard it has some benefits. Pero kung wala kayong mini fridge, pwede nyo ilagay siya doon sa ano nyo na lang, sa fridge nyo. So, yung IPI light mask, meron tong let's see, buksan natin. Itong mga to, guys, tiniis ko talaga na hindi ko buksan. Okay. Oh my god, ang dami pala nito. So, ayan guys. Ayan yung mga face mask. Grabe. Hindi ko inakala na ganito pala siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 lang pala. Hindi naman pala ganun kadami. Parang it looks a lot. Pero hindi pala. Sa packaging lang. So, ayan guys. So guys, ayun lang yung mga nakuha ko na face mask. I hope you guys enjoyed this video. And one lucky commenter will win 10 pieces of face mask.
So, this is just a mini giveaway, guys. Hindi naman siya yung malaking giveaway, pero I would like to share my 10 face mask with a lucky commenter. So, I'm gonna go ahead and put the details on the description box kung ano yung mga rules for the giveaway. And, yeah. So, ito yung Tony Moly Caviar Mask. Tapos, Tony Moly Red Ginseng. Tapos, this one, Mali System Pomegranate. Tapos, so on and so forth. Pearl Mask. And Propolis Mask Sheet. Tapos, meron ding Animal Mask. Tapos, Pearl, medyo naulit. Tapos, meron ding isa pang Animal Mask. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 pieces, guys. So, like I said, I'm gonna go ahead and put the information down below kung ano yung mga rules sa mini giveaway na to. So, thank you guys so much for watching. Please let me know down below kung ano pa yung mga gusto nyo makita sa videos ko. And I'll see you guys next time. Bye!